Matapos ang pagkakabangga patay ng garbage truck ng Solid Waste Management Office o SWMO sa isang siklista nitong nakaraang linggo sa bahagi ng rotonda, nagkaroon na umano ng arigluan sa pagitan ng pamilya ng biktima at driver ng truck. Sa kabila nito, magkakaroon naman ng retraining at drug testing sa mga dump truck driver. Ito din ang unang hiningi ng Naga City Bike Board bilang tugon sa insidente ng pagkamatay ng siklista. Maliban dito, pinapanawagan din ng Bike Board ang agaransa ng pagpondo sa refurnishing at repainting ng mga bike lanes sa lungsod. I-refurnish o kaya pinturahan dirara para maging visible na inyong mga bike lane namin. Sa aloy namin, dahil na pinturahan. So, dahil na halaton giraray, na aksidente na nga nitang last Saturday, may aksidente giraray. Hindi kasi mga motorist, dahil na visible si bike lane. So, para sa enda, dahil na consider sa bike lane to. Pero niya akong manggiraray dyan. Naikumpara pa ni Hernandez ang kagandahan ng bike lane sa Legazpi na galing umano sa national government ang pondo na katulad sana umanong disenyo ang magawa. Gayong itinuturing pa namang bike-friendly city ang Naga. Maliban dito, isinusulong din ng Naga City Bike Board ang pagkakaroon ng bicycle response team sa lungsod. Kung may pang available ang bike lane, may pang sufficient fund. Ang request me is to create a bicycle response unit. Ma-examiner, ma-protection, mga enforcer ini. Na iyo, si masabi, may mga daran tools yan, in terms sa ma-refer, may mga daraman yan ng mga medical kit, in terms sa mga may aksidente sa road, pangalawa may mga radyo sinda. Yung response unit na ni, yun ni si ma-sustainer kang bike lane. Masabi, o sir, bawal hindi, sino bawal po mag-parking digdi, bike lane po ini. Dahil sa tumataas na bilang ng mga bike lane users, nakasalalay umano ang kaligtasan ng mga siklista sa mga interbensyon at maayos na bike lane sa lungsod. Jan Amador, CSN.